overloading law, isang sanhi ng pagkasira ng mga kalsada. Higit 600 empleyado ng Clark Development Corporation nakatakdang bumaba ang take-home pay, mga manggagawa umalma. Pagpapaliban ng implementasyon ng Compensation and Possession Classification System, iaapela ng CDC Management. 4 na mangisda patay, 1 nawawala matapos lumubog ang kanilang bangka. At gulayan sa barangay, isinusulong ng DA upang matiyak ang food security sa bansa. Magandang gabi ka rin yun. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Naniniwala raw si Apalit, Pampanga Mayor Jun Tetangco na may malaking hamon na kinaharapang pamahalaan pagdating sa pagpapatupad sa anti-overloading law. Ito umarong sanhi ng hindi matundok ang pagkawasak ng MacArthur Highway na nagre-resulta sa matinding trapiko sa kanilang distrito. Narito ang report. Ita mo po, total truck ban ka rin overloaded yung adwan tamo. Basta overloaded. Basta overloaded. Naera naman buring ibeke ka tamo. Kasi kano alalandalanan ring Overloaded. ring trucks. Gusto pa ba naman yan? Direkta ng binabatikos ni Apalit Mayor Jun Tetangco ang mga ahensya na responsable sa enforcement ng anti-overloading law o ang batas na umaawat sa mga truck na lumalagpas sa higit 13.5 metric tons kada axle ang karga. Patutsada ni Tetangco kung saan-saan na sila kinaladkad ng mga di umano'y maimpluwensyang mga kapitalista na nasa trucking industry para i-technical ang kanilang laban. May problema po. May nga media tamo na padala na national road yan. Oh. Number 2, retang mismong grupo tamong manyabat set up dala pa. Set up no po ning karelang higher ups kimbabo. Atin tira nata. atin tan tuturang ken mag-tracking la siguro official la. Oh. Ngayon ni rening taw-taw pengulong do pang pagkairal na atin naman video na alalang gagawa na alalang Kung magpista mo naman tayo. Wow. So malino po ita na pupuwersan ta katamong itang implementa mo. Pero kasi kapalit, dapat tayong implement ang katamo na. Hindi lamang sa distrito ni Tetangco sa Apalit ang may problema sa enforcement ng anti-overloading law, kundi sa kalahatan ng stretch ng Manila North Road o MacArthur Highway. Ito ang kalsadang binabaybay ng mga truck mula at patungo sa quarry sites ng Pampanga. Aliwa mo po ing Apalit ing atin problema karas ken MacArthur Highway. Siguro masiglata mo itang tiga-Apalit ne. Dumalan ka po diretso ka kalumpit. Paman mayayari itang gagawang tandalan, laspak niya naman. Lasak ne. Kaya ni po San Simon, may Mayor JP na din, may sasabi kami, lawin niya po itang bayang gawa, pila na bulan, Makaya niya naman. malasak nga naman. From source po, Mabalacat or Porac or Bacolor, dumalan lang ang ren. Dalanan din nga yan, miras siya po dumalan niya nga kiniking Apalit. Yan. Ayon kay Tetangco, dulot daw ito ng desisyon ng Metro Pacific Tollways Corporation na pigilan ang 12-wheeler dump truck na dumaan sa NLEX dahil hindi sila nakapag-comply sa mandato ng batas. At ang tanong ni Tetangco, bakit noon ay na-deputize sila ng Land Transportation Office o LTO para maipatupad ang batas? Ang problema umano kasi ngayon, ang citation ticket ng Apalit ay barya lamang sa mataas na multa ng LTO sa mga overloaded na operator ng truck. Na era kataburing deputized ng LTO, pinakapila ng gaypong sulat king LTO. Not like before po, niyang second term tamo kanita mga year 2013, malambat tanay pong kakaing overloading ngayon pong kay. Dineputize na kayo po, king LGU. Makapandakap kami, ticket lang LTO rin gagamitan mi. Panga may ticket lang po kasing LTO, mabayad sa karela. Talagang kaya hindi. Ngayon po, ticket siyang overloading yung munisipyo pong kay. Maticket siya, yung penalty na 500, 1,000. Okay ya karela kasi save day king diesel da, save day king toll gate da. Yung maging problema ito, yung ticket sa citation sa forward na katama balang morning, no karakal. Kunandala, ikay, gano'n, parang no naman.
Bago ang enforcement ng batas, kailangan munang i-revisit ng pamahalaan ang Anti-Overloading Law o ang Republic Act 8794. Yan naman ang komento ng dating presidente at kasalukuyang miyembro ng PORAC Truckers and Haulers Association na si Mike Tapang. Hanggang ngayon raw kasi, sa usapin pa lamang ng sistema ng gamit ng pagsukat ay nagkakatalo na. Mula sa gross vehicle weight system na ang gamit ay weighbridge station at ang tinatawag na axle loading system o ang instrumento na kada axle ang sukat ng isang truck ay kailangang tumama sa 13.5 tons o may kabuuang 40 tons. Hindi pa maliwanag sa ngayon ano talaga yung gamit namin. Gross vehicle weight ba? Axle loading ba? So kailangan i-revisit talaga itong batas na to. Ayon kay Tapang, napagsasamantala ng kahinaan ng batas, partikular na rito ang mga lugar na ipuposisyon ang weighbridge station ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Kaya naman ang mga nasa industriya ng trucking at quarry, hindi raw talaga nakasusunod na. 100%. Lahat kami. Lahat. Kasi kailangan namin sumabay idol sa industriya. Sige, magko-comply ka. Hindi ka na mag-aanap buhay kapag nag-comply ka. Sinong order sa'yo? 13 cubic meter ka, kalaban mo 40 cubic meter. Di ba? Lahat, 100% nag-overload. Kahit yung pinapapasok ni NLEX, kapag kinompute mo talaga yun sa gross vehicle weight, overload yun. Dahil walang pangilang batas, hindi rin nakikita ni Mike Tapang na supisyente ang penalty dahil ang multa ay tinatapatan lamang ito ng load o volume ng kargamento. Tapatan lang ng Ng karga. Ng karga. Ng volume. Ng volume. Let's say yung volume, halimbawa, papasok ka sa NLEX. Halimbawa, nahulihan ka, 2,500, pati yung papunta ng driver mo doon. Yung mga expenses ba na tutubig yung lisensya niya. Dagdag ka lang 3 kubiko, 700 ka ba yung kubiko mo, yung hauling mo. 700, dagdag ka na ng 3 cubic meter. Okay na. Kukunin lang yung lisensya. May mga pagkakataon naman na kapag puno yung timbangan ng NLEX, sa dami ng mga truck, may mga nakakalusot. So, laging ang termino ng Kapampangan, palusutan na mo. Pero mali, di ba? Ayon kay Tapang, ang specification ng mga bagong modelo ng dump truck na tumatakbo ngayon ay kailangang ding maisingit dahil ang batas na gumagabay dito ay hindi direktang natutukoy ang mga bagong specification. Aminado naman si DPWH Region 3 Director Roseler Tolentino na hindi nila kayang ipatupad ang anti-overloading law. Ang pagdating naman doon sa enforcement, wala kami doon. No? Dapat kasama namin doon yung LTO. And sa amin naman, sa DPWH, dinedeputize din kami, pero ang problema rin naman natin, wala tayong police power. So yung LGU, nahihirapan din dahil nga ito'y national road, so hindi ma-define. Batay sa ulat ng DPWH of Quality and Safety, 34% ng mga truck na bumabiyahe sa mga kalsada sa buong bansa ay overloaded. Sa mga naunang panayam ng CLTV News kay Land Transportation Office Region 3 Director Eduardo de Guzman, sinabi nitong wala silang pasilidad sa weighbridge station at ito'y nasa mando umano ng DPWH. Kaya ang enforcement umano nila ng batas ay palaging kasama ang mga taga-DPWH. Basta empty yan siya, no? Empty yan siya, may gross vehicle weight yan siya. Pagkatapos plus D, cargos. Doon natin ma-determine kung ilang weight na allowable na pwede niyang kargahin dyan. At saka, nagamit tayo ng weighing scale sa kanila. Walang equipment po ang LTO to determine yung kuha na yan na overloaded. Paolo G. Santos, CLTV News. Wala pong nakuhang budget para sa fiscal year 2022 ang Manila North Road o ang kaba ng MacArthur Highway. Ayon po yan sa Department of Public Works and Highways, Central Luzon. Kaya mga apektadong lugar ng pamahalaan, agi ng kalsada. Narito ang detalye. Hindi raw bulag ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 sa kalagayan ng Manila North Road o mas kilala sa MacArthur Highway. Ayon kay DPWH Region 3 Director Roseler Tolentino,
kinapos lamang sila ng pondo para sa taong 2022 at sa usapin ng katiyakan ng pagsasayos nito, umaasa raw ang opisyal na mabibigyan ng pondo ang stretch ng Manila North Road Project sa susunod na taon. Problema na natin dito is itong MacArthur Highway o MNR dahil sa ngayon, kung nakikita nyo, nagkakaroon kami every year nagkakaroon kami ng rehabilitation. So, medyo short lang sa pondo pero ina-address na namin. This coming 2023, sinama na namin yung request yung the whole MNR. So, hopefully, mabigyan ng kakulang pondo para ma-address natin lahat yung problema sa MNR. Pamilyar si Tolentino sa malaking gastos ng gobyerno pagdating sa maintenance ng National Road, lalo't kung palagi umanong dinadaanan ito ng mga overloaded na truck. Kaya naman ang solusyon daw, pakapalin ang semento ng kalye. Dahil talagang medyo sobra-sobra yung laman. Pag dumaan sila sa kalsada natin, talaga nasisira. So, ang ina-address lang namin yan sa mga national roads pagka yung may mga pondo na kami dumating is kinakapalan namin yung thickness ng kalsada, no? Hindi pa naibigay ni Direktor Tolentino kung gaano kalaki ang maaaring gastos ng DPWH sa rehabilitasyon ng MacArthur Highway. Pero malinaw sa kanyang binabanggit na ang stretch na may kapintasan ay kanilang unang ihihingi ng budget. Samantala, may direktang nagbigay na ng serbisyo sa panawagan ng Apalit LGU na suporta sa rehabilitasyon ng Sulipan area ng MacArthur Highway. Ito ang private firm na Prime Group at AMDAV na nagtambak at nagpatag ang pison sa baku-bakong kalsada na sakit sa ulo ang dulot sa mga motorista. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Presyo ng gas, diesel at kerosene muling magtataas ngayong June 28. Dogcom tiniyak na wala ng impluwensya ang MPA sa mga barangay sa gitnang Luzon at 3 pang rehiyon. Gulayan sa barangay, isinusulong ng DA upang matiyak ang food security sa bansa. At 1,000 residente ng Olongapo City na serbisyohan ng Passport on Wheels ng DFA. Manatili nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Patuloy po ang kalbaryo ng ating mga kababayan dahil sa walang humpay na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Hindi pa man kasi nakakahinga ang publiko mula sa mga price hike, muling magtataas ng presyo ang gasolina, diesel at kerosene ngayong Martes, June 28. Sa abiso po ng Philippines Shell Petroleum Corporation, 50 centavos ang dagdag sa presyo sa gasolina, 1 peso and 65 centavos sa kada litro ng diesel,
habang 10 centavos per liter sa kerosene. Parehong dagdag presyo po ang ipatutupad ng clean fuel maliban sa kerosene. Alas 6 ng umaga ang pagpapatupad sa dagdag presyo mula sa lahat ng oil firms sa bansa, maliban sa clean fuel na magpapatupad ng price adjustment alas 8 ng umaga ng PA. Ito na po ay kaapat na sunod na linggo na increase sa gasolina at panglima naman sa diesel at kerosene. Sa monitoring ng Department of Energy as of June 23, ang presyo ng gasolina ay naglalaro sa 75 pesos and 95 centavos hanggang 98 pesos and 90 centavos kada litro. Nasa 81 pesos and 55 centavos to 98 pesos sa kada litro ng diesel, habang 89 pesos and 64 centavos to 99 pesos and 4 centavos naman ang per liter sa kerosene. Nauna rin sinabi nitong nakarang linggo ni Energy Undersecretary Gerardo Envisa Jr. ang posibilidad na ng hanggang 100 piso kada litro sa presyo ng mga produktong petrolyo. Inibunso na iba't ibang salik katulad ng nagpapatuloy na gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine at paghila ng halaga ng piso kontra dolyar. Dito nagpapatong-patong-patong, may posibilidad dyan kung tuloy-tuloy na bawat araw, bawat linggo tumataas. Kaya biglang tumaas ang presyo ng dolyar last week. Kaya yung multiplier ko natin sa dolyar, hindi yung constant tumaas. Kaya i-multiply mo yung per barrel, tumaas yung net effect niya. Yun ang isang rason kung bakit talagang bagyang tumaas ulit dahil tumaas yung dolyar. Pangalawa, yung sa technology yun, ang demand sa diesel, no, lalong-lalo nakita niya tumaas. Wala na raw impluwensya sa higit 9,000 barangay sa 4 na rehiyon na sakop ng Northern Luzon Command ng AFP, ang New People's Army. Ito ang binida sa Joint Regional Task Force and Local Communist Armed Conflict Second Quarter Meeting sa Clark nitong June 24, 2022. Tiniyak din ni Presidential Advisor and Peace Secretary Carlito Galvez na hindi bubuwagin ang papasok na Marcos Jr. Administration ang NTF-ELCAC. Narito ang report. Naipresenta nitong umaga ng Biyernes, June 24, 2022 sa second quarter meeting ng Joint Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict kasama ang ilang opisyal ng Regional Development Council ng Central Luzon ang estado ng mandato ng NTF-ELCAC dito sa rehiyon. Ayon kay Northern Luzon Command Lieutenant General Ernesto Torres Jr., sa higit 9,000 barangay sa 4 na rehiyon na sakop niya ay wala ng impluwensya ang New People's Army. The biggest achievement I think that we can really be proud of, zero influence barangay tayo. Just imagine we have 9,854 barangays in the NOLCOM's area of responsibility, zero influence barangay. That is very important to note. Punto ng general ang mga inisyatibo ng NTF-ELCAC na rehabilitasyon sa mga remote barangay ay nagpapakita na may suporta ang pamahalaan. Ito raw ang nagpataas ng moral ng masa. At resulta nito ang transformasyon ng kanilang ideolohiya na pumabor sa gobyerno. So kung wala na po silang masa, yung kanilang resources and recruitment ay naapektuhan. At yun ay napaka-importanting undertaking natin para hindi na bumalik pa ulit yung mga dating bilang, dating lakas ng CPP, NPA, NDF. And we are really benefiting from that. May leadership crisis na rin anya ang New People's Army o NPA sa gitnang Luzon. Yun ay matapos na maaresto nila ang high-value target na si Evelyn Muzon. We're able to neutralize by arresting Evelyn Muñoz. She is the secretary of the Committing Rehiyon Gitnang Luzon for a very long time. And 2 other high-value leaders of CPP, NPA here in Central Luzon. That is very important because it created a leadership crisis, particularly here in Central Luzon. Sa pagkakatapos ng Kongreso sa pondo ng NTF-ELCAC, ang dating 20 million pesos na alokasyon sa kada barangay ay nasa 4 million pesos na lamang. Ang mga barangay sa Aurora ang napagkalooban ng budget para sa fiscal year 2022.
There are a lot of ways that we can complement yung pong na-slash na budget because in our experience, meron pong mga business partners, mga local chief executives that are taking their initiative to fill in. Samantala, hindi direktang binanggit ni Presidential Advisor on Peace, Secretary Carlito Galvez, kung sino-sino ang bahagi ng transition team sa papasok na administrasyon na hawak ng NTF-ELCAC. Ngunit tiniyak nito sa publiko na ito'y magpapatuloy kahit na ang pagkabuo ng ahensya ay sa ilalim ng Executive Order 70 na maaring buwagin ng papasok na administrasyon. Nagkaroon na kami ng tinatawag natin transition meetings at tinakil namin yung ibang mga issues na dapat malaman ng incoming administration, and we are very confident that dire-diretso yung ating ginagawa dahil kasi ang sinasabi nga namin, kailangan natin ng tinatawag nating stability, continuity at saka sustainability ng mga programs na ginagawa natin. Samantala, sinabi naman ni Galvez na hindi pa lubos na unawaan ng papasok na National Security Advisor na si Professor Clarita Carlos ang ginagawa ng NTF-ELCAC. Matatanda ang sinabi ni Carlos na hindi siya sang-ayon sa red tagging dahil wala naman umano itong nagagawang mabuti para sa komunidad. Yung mga statements sa ngayon, hindi pa yung nag-harmonize because of hindi pa nakumpleto yung transition. But I believe the incoming National Security Advisor will debrief kung ano yung ginagawa natin, at nasabi nga niya na una, tuloy-tuloy yung NTF-ELCAC, and then kinaklarify lang natin na yung red tagging hindi yan nagsimula sa atin. It came from Joma Season himself, at sinasabi natin yung ginagawa lang natin is unmasking. Paolo G. Santos, CLTV News. Isinusulong po ngayon ng pamahalaan ang pagtatanim sa kada barangay upang matugunan na nagbabadyang krisis sa pagkain. Sa Bulacan, binigyang pagsasanay at farm inputs ang ilang pinuno ng barangay upang maipalaganap ang nasabing programa. Narito ang report. Dahil sa patuloy na pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa gitna ng pandemya, isa sa mga naistutukan daw ng pamahalaan ngayon ang food security sa bansa. Kaugnay nito, 14 na barangay sa Bulacan ang naging benepisyaryo ng gulayan sa barangay program ng Department of Agriculture Region 3. Nakapailalim ito sa High Value Crops Development, katambal ang lokal na pamahalaan. Matapos ang face-to-face training kung paano mapapalawak ang pagtatanim ng gulay sa bawat bakuran, ay nakatanggap ng garden tools, samut-saring vegetable seeds at garden inputs ang mga benepisyaryo ng naturang programa. Ito pong programa po na ito is gulayan sa barangay. So, ini-aim po na ito na makapagtanim po or makapag-produce po yung ating pang community para ng mga gulay pa para mas dumami po yung vegetable supply dito po sa Region 3. And of course, yung supply po ng gulay is nasa likod bahay lang, nasa tabi lang po ng bahay na madali pong makukuha ng ating po mga community. Yan po. Ayon naman kay Bulacan Governor Daniel Fernando, malaki ang magagawa ng pagtatanim upang maibsan ang kagutuman sa bansa. Na dapat natin paigtingin yung pagsasaka, mapabarangay, mapa individual na tao. Kailangan natin magpalakas sa pagtatanim. Kaya yung mga tao na may sariling bahay na may malawak na lupa, kailangan natin na magtanim. At magtanim, mag-alaga ng hayop. Ayun. Kasi sa oras ng kagipitan, sa oras ng mga krisis, meron tayong madudukot kahit paano kung tayo nakapagtanim. Kung hindi ka nakapagtanim, dire-diretso dapat. Hindi dapat mapuputol, hindi ningas kugon lamang. At mahalaga siyempre, yung ating mga barangay officers o opisyales ay sumusuporta dito. Mahalaga na palakasin natin ang agrikultura. Suportado naman ng mga opisyal ng barangay ang naturang programa at ito mano ay papakalat nila sa kanilang mga kabaryo. Malaking tulong po ito sa barangay dahil po matututunan ng mga farmers namin na kung paano yung magandang gagawin sa paggugulay.
Malaking tulong para sa akin bilang isang kagawad ay itinaya ang bagko ng mga kabarangay para sa pagsasaka. At sabi nga, para ang lahat magkaroon ng kalaman at makapagtanim sa kanilang mga bakuran na hindi natin bibilihan. Samantala, patuloy na gagabayan at oobserbahan ng DA ang mga gulayan sa barangay. Sisimula ng pagtatanim ngayong darating na Hulyo hanggang Oktubre ngayong taon. Kasama si JM De Jesus, Arlene Salonga, CLTV News. Abot sa 1,000 residente ng lungsod ng Olongapo ang naserbisyuhan ng Passport on Wheels program ng Department of Foreign Affairs. Parang daw ito ng pamahalaan para ilapit ang kanilang serbisyo sa taong bayan. Narito ang report. Ngayong patuloy pa rin ang panawagan ng pag-iingat laban sa COVID-19 at sinabayan pa ng mataas na presyo ng produktong petrolyo na dagdag pahirap sa mga motorista at commuter, malaking bagay daw ang pagdala ng Passport on Wheels sa mga residente ng Olongapo City. 2018 pa nang unang dalhin ng Passport on Wheels sa Olongapo City at nitong June 23 to 24, muling nailapit sa mga taga-Olongapo ang pagkakataong makapagproseso ng passport. Ito'y sa pinakasimple at mabilis na paraan na hindi kailangan pang bumiyahe sa Maynila o kaya sa Pampanga kung nasaan ang tanggapan ng DFA para sa passport application. 1,000 slots ang binuksan para sa mga residente ng syudad. Nagkaroon ng pre-registration, slot availability, gayon din ang pre-qualification assessment. May free encoding din para mas mapadali ang proseso sa mismong araw ng personal appearance sa kanilang biometrics. Labis namang ikinatuwa ng mga taga-Olongapo ang paglapit ng naturang serbisyo sa kanila. Ayon sa estudyanteng si John Carl Baltazar, na maliban sa kumbinyente, mabilis din daw siyang natapos sa pagproseso ng kanyang pasaporte. Wala pang 1 hour tapos na kami. Yung sa listing naman po, mag-sign in lang sa Google Forms na papasa ng peso. Then, hindi naman siya hassle kasi lahat ng information nandun. Then, magpapasa lang po tayo ng photocopy ng ating mga ID sa peso office. Ang Passport on Wheels sa syudad ay proyekto ng local government unit sa pangunguna ni Mayor Roland Paulino Jr. Ang Provincial Employment Services Office o PESO naman ang naging punong abala sa pag-organisa, katuwang ang ilang opisina ng lokal na pamahalaan. Sa isang mall sa Olongapo City, ginanap ang 2 araw na event. Ito po yung patikim ni Mayor Eka nga dahil parating na po ang DFA sa Olongapo soon. Malaking tulong raw ang programa para sa mga taga-Olongapo dahil hindi lamang sila nakameno sa gastos, hindi pati sa oras kung babiyahe pa sa ibang tanggapan ng DFA. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Higit 600 empleyado ng Car Development Corporation nakatakdang bumaba ang take-home pay. Mga manggagawa, umalma. Yung last paragraph po nakalagay. Okay. Pagpapaliban ng implementasyon ng Compensation and Position Classification System, iapela ng CDC Management. Tatlong drug suspect huli sa Subic, 90,000 pesos na halaga ng shabu, nakumpiska. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Nakatagdang bumaba ang tatanggaping take-home pay ngayong Hulyo na nasa higit 600 empleyado ng Clark Development Corporation. Ito'y dahil sa implementasyon ng Compensation and Position Classification System o CPCS na inilabas ng Governance Commission on GOCCs. Tinagal kasi nito ang ilan sa mga allowance, benefits at incentives ng mga empleyado. Questionable rin para sa kanila ang salary grade na ibinigay kung ikukumpara sa kanilang dating job level. Si Jana Lubang Parungaw ang mabalita. Nitong nakaraang Biyernes, June 24 ay nagsagawa ng Black Friday Rally ang mga empleyado ng Clark Development Corporation o CDC na karamihan ay rank and file employees. Ito ay dahil sa implementasyon ng Authority to Implement o ATI para sa Compensation and Position Classification System o CPCS na inilabas ng Governance Commission on GOCCs. Nakaangkla ang nasabing kautusan sa Salary Standardization Law ng mga kawani ng government-owned and controlled corporation gaya ng CDC. June 17 nang ipadala ng Governance Commission on GOCCs o GCG ang ATI sa CDC Management. June 22 nang ibaba ang memo sa mga empleyado ng CDC at June 23 ang simula ng pagpapatupad nito. Nitong Sabado, June 24 ay binigyang linaw ng CDC Management sa pangunguna ni President and CEO Retired Police Brigadier General Manuel Garland ang nilalaman ng CPCS at kung bakit nag-alsa ang mga empleyado ng korporasyon. Una rito ang agarang implementasyon ng kautusan kung saan mararamdaman na ang epekto nito sa kanilang July payslip. Sumusunod kami because that is a directive from a higher government agency. We have no choice but to implement, but yun yung subject ng appeal. Ayon kay Engineer Marisa Mandokdok, Vice President for Administration and Finance, nakalagay sa CPCS ang implementing rules and regulation na ang benepisyong wala sa listahan ay binigay ng GCG ay hihinto na. Kabilang sa mga ito ang housing allowance, health coverage, utilities at transportation. Lumiit din ang uniform at rice allowance. Wala rin sa mga nakasaad sa IRR ang retirement package at iba pang benepisyong tinatanggap ng mga empleyado dahil sa Collective Bargaining Agreement o CBA. Habang po wala pang ATI, lahat ng benefits ng existing benefits ng GOCC can be implemented. Implement. Tapos pag lumabas na yung ATI, stop na. Ito yung June 22, stop, pero hindi na po sisingilin yung mga nabigay na ABIs noon. So wala namang singilan, kaya lang, stop, yun po din ang masakit doon. Kapag may ABIs kayo na wala doon, stop as soon as you get the ATI. So technically po, it stops or ends all CBA agreements, kung titingnan nyo yon. Ikinadismaya rin umano ng mga kawani ang job classification system na inilabas ng GCG kung saan mula sa job level category salary ay gagawin na silang salary grade katulad ng iba pang government employees. Kagaya na lamang ng Agenda Office 3, mula sa job level 9 ay naging salary grade 7. Ang auto mechanic na job level 6 ay naging salary grade 5, ganoon din sa kaso ng warehouseman at marami pang iba. May ilan din umanong job grade na naglaktaw-laktaw sa posisyon, gaya ng job grade 17 ng mga vice president. Ang kasunod nito ay job grade 14. Walang grade 15 at 16, kaya pati ang mga nasa ibaba ng organizational chart ay apektado. Naramdaman umano ang pagtaas ng sahod sa mga posisyon ng manager pataas na nasa 30 katao lamang. Habang nasa 655 na assistant manager pababang posisyon ay tumaas ang basic salary. Ngunit pagkaalis naman ng benepisyo ay bumaba ang kanilang take-home pay. Sa kalkulasyon ng Finance Department, hindi bababa sa 4,300 pesos ang mababaw sa take-home pay ng mga rank and file employees kada buwan. 6,800 naman ang mawawala sa mga supervisors at higit 9,000 piso sa mga assistant manager. Yung manager pay namin is just equivalent to a supervisor ng SSL ngayon. So, merong na-increase pero hindi siya commensurate to the responsibility, to the qualifications required of the position. So, ganun po ka-distorted yun. Itong nararamdaman na to is shared
by the entire organization. Hindi lang po rank and file, kaya lang talaga pong mas mababa ang ranking sa kanila. Mas masakit po ang tama sa kanila. Ayon pa kay Engineer Mandokdok, ang salary matrix na inilabas ay hindi tumutumba sa dapat tanggapin ng empleyado batay sa kanilang job level sa kasalukuyan. Pag titingnan mo na ngayon yung ATI, mukhang hindi na, pag per position na titingnan, hindi, ang feeling namin, ang sense namin, hindi talaga natingnan yung contribution. Because we can look at other GOCCs who got better classification packages when we know per position at the least equal lang ang trabaho, pero in reality could be we have better, more complex, more defining role than them, but we are getting a lower category from them. Hindi rin umano katanggap-tanggap ang ganitong standardization at classification para kay CDC President Gerlan. Personally, I believe hindi naman excessive yung mga binibigay natin sa mga empleyado, especially these were the result of collective bargaining agreement, no? Pinaasa mo yung employee, lalo yung retirement package, masamang-masama ang loob dyan sa possible loss of retirement package na yan. Nakatakdang maramdaman ngayong July payslip ng mga empleyado ang pagkabawas ng kanilang sahod. Samantala, sinabi naman ng leader ng Union na si Edsel Manalili ng Association of Concerned CDC Employees o ACCESS na kanilang inakyat sa National Conciliation and Mediation Board ang kanilang sitwasyon. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Pagkay mo ng balitang yan, napuwersa na umano ang CDC Board at Management na ipatupad ang Compensation and Position Classification System o CPCS matapos ipadala ng Governance Commission on GOCCs o GCG ang authority to implement. Ang manggagawa umano ng pamunuan ng korporasyon ay apela ang kautusan, gayon din ang inilalaman ng CPCS na hindi umano paborable sa mga empleyado ng CDC. Nagbabalik si Jenna Lumbang Parungaw. Hindi kami nagmamadali, Hindi kami nagmamadali, kaya nga inaapila natin eh. Because there is a directive. So the right thing to do is appeal. Alam namang ibinbin namin yan, merong punitive action. Ito ang depensa ni Clark Development Corporation President and CEO Manuel Gerlan ukol sa patutsada na minadali umano ang pagpapatupad ng Compensation and Position Classification System o CPCS matapos ibaba ng Governance Commission on GOCC ang Authority to Implement o ATI. Sa tinanggap na ATI ng CDC, nakasaad umano na may karampatang parusa ang pagtangging ipatupad ang kautusan na nag-ugat naman sa Executive Order 150 ni President Rodrigo Duterte na inilabas noong October 2021. Failure or refusal to implement the CPCS rates or the lower amounts provided under Section 11 thereof, when applicable, shall cause the GOCC to undergo a mandatory action and be organized, merged, streamlined, abolished, or privatized upon recommendation of its supervising agency. Nakasaad din sa memo na inilabas ng CDC na bagamat kailangan na itong maimplementa, ay iaapela ng management at board ang posisyon nila at ng mga empleyado ukol sa bagong sistema ng job position and salary. First of all, we will request for the suspension of the implementation and also appeal or file a motion for reconsideration on the job position qualification. Management will exhaust all legal means to support you in this endeavor. We will fight for your welfare. We will appeal sa GCG at kung kinakailangan sa Office of the President dahil yung naging basihan ng CPCS ay isang executive order. Naniniwala rin umano ang CDC management na hindi kailangan tanggalin ang mga allowance, benefits at incentive na inaibigay sa bisa ng Collective Bargaining Agreement o CBA sa pagitan ng CDC at Union ng mga empleyado. Hopefully, makonsider yung ABIs
na hindi dapat kasama doon sa mga matatanggal. Because these ABIs were the subject of collective bargaining agreement and collective negotiation agreement between management and the unions. No? Ilang taon na ito na ipinagkaloob sa lahat ng manggagawa. Kaya dapat ito, ang posisyon namin dito ay tulungan kayo na ipaglaban ito na hindi dapat maalis. Paglilinaw pa ni Gerlan na bagamat October 2021 pa ang nasabing kautusan, kinakailangan pang hintayin ang authority to implement na nagsasaad ng sistema na specific sa CDC. Hinintay natin yung authority to implement Nandoon kasi lumalabas yung compensation and position classification ng GCG sa CDC. Hindi pa namin alam dati. So we cannot appeal something that we do not know. Nagpapasalamat naman umano si Union President Ed Manalili ng Association of Concerned CDC Employees o ACCESS sa ipinahayag ng CDC Management. Ngunit ang kailangan daw sa kasalukuyan na agarang maaksyonan ay ang matigil ang implementasyon nito habang umaapela sa nilalaman ng CPCS. Naiakyat na rin daw ng ACCESS ang usapin sa National Conciliation Mediation Board kung saan inirereklamo nila ang agarang pag-implementa ng CDC management sa bagong sistemang ito. Nakatakda ang unang hearing sa June 30. Salamat sa pag-appeal. Pero sana during the appeal, status quo po muna kasi this coming July payday negative kasi mababawasan po ng take home pay mga empleyado. Samantala, hindi umano karapat-dapat ang ganitong pagtrato sa mga empleyado ng CDC, lalo na kung ang pagbabatayan ay ang laki ng naisusumiti nitong kita sa kaban ng bayan. Nasa 717 million pesos umano ang naipasok sa National Treasury ng CDC nitong 2021. Sa nakalipas na 6 na taon o 2016 hanggang 2021, nasa higit 4 billion pesos ang total cash dividends ng CDC na naipasok na pera sa kaban ng bayan. Ito ay 66% ng kabuuang remittances mula sa mga GOCCs. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa kulungan ng bagsak ng 3 hinihinalang tulak ng droga na naaresto sa Subic, Zambales, June 26. Naikasa ng PIDEA ang entrapment operation sa Purok 3, Tala Extension, Barangay Matain. Huli po sa operasyon ang babaeng tinukoy na drug den maintainer na si Abigail Cleofe, 37 years old. Arestado rin sina Ace Nares, 30 taong gulang na residente ng Barangay Calapacuan at Michael Tolentino, 34 years old, nakatira sa Purok 1 ng Barangay Calapandayan. Nakumpiska mula sa 3 sospek ang 5 sachet na naglalaman ng 13 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga naman umano ng 89,700 pesos. Kasong paglaban sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampa sa mga arestadong suspect. Sa pagbabalik ng CLTV News. 4 na mangingisda patay, 1 nawawala matapos lumubog ang kanilang bangka. Customer satisfaction, ibinida ng Mitsubishi Car World Marilao sa kanilang silver anniversary. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Patay pong 4 na mangingisda habang nawawala naman ang isa pa matapos tumaob ang isang commercial fishing vessel sa karagatan na sakop ng Bataan. Maswerte namang nailigtas ng Philippine Coast Guard ang 45 iba pa nilang kasama. May detalye si JM De Jesus. 4 na mangingisdang nasawi at 1 naman ang nawawala at pinaghahanap pa matapos tumaob ng isang commercial fishing boat sa karagatang sakop ng Bagak Bataan noong June 23. Ayon sa mga tauhan ng Coast Guard Station sa Bataan, bukod sa nabanggit na casualty sa namataang palutang-lutang sa paligid ng bangka,
ay 45 pang mga mangingisda ang nadatnan na nasa ibabaw ng tumuob na bangka at nailigtas. Ang malalakas na alon, hangin at masamang panahon ang naging sanhi ng paglubog ng bangka. Kinilala mga nasawi na sina Gregorio Limbok, 43 taong gulang, Alexander Messina, 52 taong gulang, Tirso de Guia, 45 at Edgar Balboa, 50 taong gulang. Lahat ay mula sa Nasugbu, Batangas at mga crew ng commercial fishing boat na Twin Sister. Ayon kay Coast Guard Bataan Station Commander Coast Guard Lieutenant Ryan Austria, patuloy pa rin ang paghahanap para sa nawawalang crew na si Jemar Dasilio, 26 na taong gulang na mula rin sa Nasugbu, Batangas. Sinubukan ng CLTV News na kumuha pa ng karagdagang impormasyon sa Bataan Coast Guard, ngunit sila ay tumanggi dahil inaayos pa munong investigasyon. Patuloy naman umano magsasagawa ng search and rescue operations at nakipag-ugnayan na umano ang Coast Guard sa coastal barangays at local government unit sa Bataan, Batangas at Zambales. Sakali inaanod doon na nawawalang mangingisda. Samantala, aminado ang ilang mga mangingisda sa Bataan na nagiging pasakit sa kanilang kabuhayan na pabago-bagong panahon. Bukod sa delikado ito para sa kanilang mga naglalayag, nagre-resulta din ito sa pagkamatay ng mga isda sa dagat. Sa ngayon po, talagang kinukuha po namin, unang-una, yung panahon ng ulan, araw, ay masama po yung tubig, mainit. Marami po talaga isda na sabi nga, yung kumbaga sa kuwan ay yung namamatay. At patay rin ho yung nahuhuli naming isda dahil sa klima ng tubig. Sir, lalo na pagka mainit, hindi rin po kami tumatagal sa dagat eh. Ganon din po yung kuwan namin, lalo po pagka umuulan, masama ang panahon. Halos iba, hindi na ho lumalabas. Dahil sa sama nga ho ng panahon, yung turbonada kung tawagin. Nakakatakot po sa laot kasi. JN Jesus, CLTV News. Sa mga karyo nating Bulakenyo, hanap niyo po ba yung sasakyang maasahan at serbisyong mapagkakatiwalaan? Baka nais po ninyong bumisita sa Car World Marilao na 25 taon nang naghahandog ng customer satisfaction. Ang Car World ay pinagmamalaki ng Laos Group of Companies bilang home of Mitsubishi. That's ang report. Sa pagbili ng sasakyan, marami sa ating mga kababayan ang naghahanap ng dealer na sadyang mapagkakatiwalaan. Sino ba naman kasi ang gugustuhin mauwi sa wala ang perang kanilang pinaghirapan? At kung tiwala ang pag-uusapan, yan daw ang kayang ipagmalaki ng home of Mitsubishi. Ang Car World Incorporated ng Laos Group of Companies, customer satisfaction. Ito ang pangako ng Car World sa kanilang mga kliyente. Kaya naman sa loob ng mahabang panahon, sila ang takbuhan ng ating mga karehiyon na naghahanap ng sasakyang babagay sa kanilang taste at pangangailangan. Gaya na lamang ng Car World Marilao sa lalawigan ng Bulacan. We just celebrated our 25th anniversary sa Car World Marilao last June 20. That's a milestone. That's really a milestone. No? That's a silver anniversary. Can you just imagine, 25 years na ang Car World Marilao? Isang misa ang idinaos para sa silver anniversary celebration na sinundan ng blessing ng bagong infrastruktura ng dealership sa Marilao. We started with the Holy Mass in the morning, 10 o'clock. Then we have, it's also a blessing dahil binago natin yung fascia doon. No, maganda na ngayon, it's a new corporate identity of Mitsubishi, which is a combination of black and red. No? Susi rin daw sa tagumpay ng Car World Incorporated ang pagkakaroon ng matibay na relasyon sa Japan car maker leading brand na Mitsubishi. Dahil daw ito sa integridad na binuo at ipinamana ng namayapang si Ginoong Levi P. Laos, ang founder ng Car World at Laos Group. We are in a very good relationship with our principal, the Mitsubishi Philippines. Pag pag-usapan naman natin ng sasakyan, Mitsubishi is Mitsubishi. No? They've been here for quite some times. Ang maging kaagapay ng mga negosyante at mamamayan sa pag-unlad, yan daw ang isa sa mga layunin ng Car World. Kaya naman nais nilang ilapit ang kanilang serbisyo sa mga economic hub at papaunlad na lugar. I always started that with our chairman, believing that Bataan is fast-moving in terms of so many developments. So we want to serve them. No? We want to serve them. Makikita mo yung malaking development ngayon. Kung makapasal kayo ng Bataan, napakaganda na ngayon ang Bataan. Napakalaki ng
highway nila doon, yung Roman Highway, which is nandun yung ating dealership, nasa highway ng Orani. So, malapit lang siya sa Balanga, malapit lang din siya sa Dinalupihan. Bukod sa car world sa Marilao at sa pagbubukas ng Bataan, mayroon din umanong Subic, Tarlac at ang car world Pampanga na 44 years nang nagbibigay ng customer satisfaction. Tunay na home of Mitsubishi. Paolo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang pumperso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.